Hi guys. So, na-extend yung ECQ natin. So, hanggang May 15. Ngayon, wala na talaga tayong maisip lutuin. Ayaw naman natin, puro dilata na lang palagi. So, tuturuan ko kayo kung paano tayo gagawa ng bread roll. Hindi masyadong mahirap, pero hindi din masyadong madali. Pero padaliin natin kung paano gagawin tong bread roll na to, guys. So, simulan natin sa mga ingredients. Siyempre, since bread roll, kailangan natin ng loaf bread, sliced ham, breadcrumbs, and then eggs, siyempre, cheese. So, simulan natin guys. Gawin na natin to ngayon. Sige guys. So, first step guys, kailangan nating i-press itong bread natin. Gagamit tayo ng makinis na pang-press sa kanya, tapos malinis na plato para magawa natin. So, ganito lang gagawin natin guys. Kuha ng isang slice, and then i-press natin siya. Guys, press talaga dapat siya. Na-press na siya guys. So, kuha tayo ng isang ham. Lalagay lang natin siya sa ibabaw nung rest natin na bread. Then, kukuha tayo ng cheese. Aside guys yung cheese natin para maibalot natin siya sa loob. So, ganito lang siya guys. Pero hindi ito natin simulan sa una. Then, we will just roll. Just roll it. Okay. Kapag na-roll na natin guys na ganito, just put toothpick para hindi siya masira. So, ito-toothpick lang natin siya guys. So, may kanya-kanyang style kung paano siya i-toothpick na hindi siya makakalas. So, bahala na kayo guys kung paano siya gagawin. Okay, that's the next step. We will proceed with the following step. So, eto guys, eto na yung ating egg and yung breadcrumbs natin. So, we'll just dip this one with the egg. I-dip lang natin siya para mabasa siya ng itlog. Dapat guys, malinis yung kamay nyo kasi i-dip pati yung kamay nyo. And then, hanguin natin siya guys sa egg. Just put it in the breadcrumbs para mabalot siya ng breadcrumbs guys. And it's ready for cooking. So ito guys, ready for frying na siya. At iluluto ulit natin siya dito sa rice cooker. Kasi wala nga tayong stove dito sa condo. Tayo ng isa. At ipo-fry natin. Until maging golden brown na siya guys, and that's ready for serving. Hi guys, eto luto na siya. So, pwede na natin to kainin. This is how it looks
Ang ganda guys, parang napakasarap niya talaga. Tara, kain tayo.